Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, September 12. Iba't ibang sektor at mga progresibong grupo nagkaisa sa panawagan kontra korupsyon. Labor attaché Maglangke, pinapauwi ng DMW para humarap sa investigasyon sa ghost projects. LGU at DOTR, mas pinatibay ang koordinasyon para sa NSCR project sa CSFP. Laos Group of Companies, nagbigay ng hygiene package at palikuran sa San Basilio National High School. At kwento ni Nicolasa Deirit Panlilio, ibinahagi sa Kabataang Fernandino. Nagsama-sama ang iba't ibang sektor at ilang progresibong grupo sa Pampanga para ipanawagan na wakasan na ang nangyayaring korupsyon sa pamahalaan. Isang kilos protesta na rin ang inihahanda ng grupo sa susunod na linggo. Magbabalita si Ashley Punzalan. Isang bayan, isang laban. People's Rally laban sa katiwalian. Ito ang bitbit na panawagan ng iba't ibang sektor at progresibong grupo na nagkaisa sa isang pulong balitaan sa St. Scholastica's Academy, Pampanga ngayong Huwebes, September 11. Sa pangunguna ng Concerned Citizens of Pampanga, katuwang ang bagong alyansang makabayan, kilusang pambansang demokrasya, alyansa ng mga magbubukid sa gitnang Luzon, Kadamay Pampanga, Assert Central Luzon, at National Union of Students of the Philippines. Sigaw ng grupo na wakasan ang katiwalian at korupsyon sa pamahalaan ngayong mainit ang usapin sa mga maanumalyang flood control project. 1 trillion a year ang ating nawawala sa itong mga tinatawag na flood control fund. 79% walang-wala. Either ghost projects or substandard projects or talagang wala. So, nakakahiya. Sa ngayon, naghahanda ang grupo para sa isang malawakang kilos protesta na gaganapin sa tapat ng Metropolitan Cathedral of San Fernando sa darating na Huwebes, September 18. Ayon kay JC Alcaraz, coordinator ng Alyansa ng mga Magbubukid sa Gitnang Luzon at ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas Regional Chapter, lubos na napinsala ng pagbaha ang kanilang kabuhayan dahil sa mga nagdaang bagyo. Kung hindi raw sana binulsa ang pondo para sa flood control project, ay baka sakaling nag-iba pa ang kanilang kapalaran. 1 bilyon mahigit ang pinsala sa agrikultura dito sa Central Luzon ayon sa Department of Agriculture. Pero hindi sapat ang kompensasyon o wala man lang programang kompensasyon para sa ating mga magbubukid. Nagpaalala naman si Jerome Esguera, representante ng Assert Central Luzon, isang unyon ng mga guro sa rehiyon, sa mga lider o opisyal ng pamahalaan na sila ay parte ng paghubog sa ating mga kabataan upang maging mabuting mamamayan ng bansa. Nanawagan siya na panagutin ang mga korap na opisyal anuman ang pwestong kanilang inuupuan, kagaya ng pagpapanagot sa mga maliliit na miyembro ng sektor ng lipunan. Na may isang guro noon na nagkamali lang sa pag-file ng kanyang SALN ay naipakulong. Bakit po ngayon, hindi po ba natin magagawa na magkaroon ng tunay na pag-iimbestiga at paglilitis sa mga nagnakaw ng ating mga kabanang bayan? Kami umaasa na sana ay magkaroon ng tunay na pagbabago. Sinagundahan naman ito ni Clifford Piñera, Provincial Coordinator ng National Union of Students of the Philippines o NUSP. Anya, imbis umano na sanay napunta na lamang sa sektor ng edukasyon ang budget para sa mga palpak na proyekto, ay napunta lamang ito sa bulsa ng mga korap. Lalo na't ang edukasyon umano dapat ang may pinakamalaking pondo.
Ang pondo sana na ilaan para sa mga kabataan, para sa edukasyon, ay napupunta sa mga peking ghost flood control projects at sa mga infrastruktura na hindi naman tunay na napapakinabangan ng mga kabataan. Ay hindi lamang baha yung aming nararanasan pagpunta sa loob ng aming mga pamantasan. Nararanasan din po namin sa loob ng pamantasan yung mga hindi dekalidad na pasilidad, mga kakulangan sa kagamitan. Kinondena naman ni Sister Mary John Mananzan, Direktor ng St. Scholastica's Academy San Fernando, Pampanga. Ang mga korap na opisyal na kabila ng pagiging Katoliko ay pinipiling manlamang sa kanilang kapwa. Itong mga nangungurakot ay siyempre mga Kristiyano yan, Katoliko yan. Ano ang kanilang buhay bilang Kristiyano? Yung sisimba sila linggo-linggo, tapos nangungurakot Monday to Saturday. Anong klaseng pagiging Kristiyano yon? Anong pagiging mabuting anak ng Diyos ba yon? Wala pa silang konsyensya. Kaugnay nito, nanawagan si Mananzan sa mga pari sa probinsya at sa buong bansa na i-focus ang kanilang sermon sa issue ng korupsyon sa bansa. Kung nananawagan sa lahat ng mga pare sa buong bansa, mag-sermon kayo against kurakot. Mag-sermon kayo against itong mga taong walang talagang simpatya sa ating bayan, walang common good sense, no? Kabila ng separation of powers na nakasaad sa konstitusyon, nanindigan ng grupo sa kanilang paniniwala na dapat ay magkaroon ng isang independent committee na mag-iimbestiga sa issue ng flood control at korupsyon, lalo na't wala umanong mangyayaring aksyon kung ang mga dapat imbestigahan ay nasa Kongreso mismo. Because they're co-equal. Pero kung pag-uusapan, marapat lang talaga na iisa na lang dahil yun ang panawagan ng nakakarami kasi ang Senado, hindi niya pwedeng imbestigahan ang sarili niya. Ganon din ang Kongreso. Hindi niya pwedeng imbestigahan kasi ang pinag-ugatan ng problemang ito ng flood control project ay nanggaling mismo sa mga mabatas. Ani Avril Lakindanum, mahalaga rin umano kung ang media at ang bawat Pilipino ay mananatiling nakatutok sa mga magiging hakbang ng pamahalaan. Hindi na lamang natin hayaan na sila lang ang gagawa ng investigasyon na yan. Kailangan din natin bantayan yan at subaybayan. At para maging pressure group din tayo sa kanila at at matitiyak natin na mayroong mananagot sa mga ginawa nilang yung katiwalian na ginagawa nilang ito. Hiling din sa ilan sa mga dumalo na mapurusahan at makulong ang mga nagnakaw sa pera ng taong bayan. Nakapagpatalsik po tayo ng isang Marcos, pero naibalik naman yung isa pang Marcos. Nakapagpatalsik tayo kay GMA, kay ERAP. At isa pa nga ay nakakatawa ngayon sa bahagi ng mga kabataan na si Jinggoy Estrada daw, bahagi na ng Big 3 nung PDAF scam. Ngayon na naman, bahagi na naman siya ng Big 3 sa Senado nung sa flood control scam. So, bukod po dun sa makita sila sa rehas, ayong hindi na sila makabalik. Hinimok din ng grupo ang mga kabataan na makilahok at makialam sa mga usapin kabila ng represyon sa kanilang demokratikong karapatan na lumahok sa mga pagkilos. Aktibo din talagang nire-repress yung mga demokratikong karapatan ng mga kabataan na lumahok sa mga rally, na lumahok sa mga pagkilos. Ang totoong social change o social justice ay yung inaalaw sila na mag-participate doon sa parlamentaryo ng lansangan kung saan tunay na nangyayari yung kasaysayan at tunay na nababago yung sistema ng pamahalaan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa gitna ng kontrobersya hinggil sa umunoy katiwalian sa flood control projects ng pamahalaan, naglabas ng komento ang veteranang broadcast journalist, feminist leader at host ng So to Speak na si Sonia P. Soto. Para kay Soto, hindi dapat tignan ang usapin ng korupsyon bilang simpleng bangayan ng magkakamping politiko. Nagbabala rin si Soto sa ilang mga politiko na ginagamit ng kasulukuyang issue sa kanilang pansariling interes. Iginiit niya na laban kontra korupsyon ay dapat manatiling laban ng mamamayan at hindi dapat gawing props ng sinumang politiko. Pinababalik sa bansa ng Department of Migrant Workers si Labor Attaché Macy Monique Maglangke upang humarap sa investigasyon ukol sa manumalyang flood control projects. Hakbang din ito ng ahensya upang matiyak na mabigyan ng due process ang opisyal sa mga paratang ng katiwalian. Naritong report.
Ipinag-utos si Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Kakdak ang agarang pagpapauwi kay Labor Attaché Macy Monique Maglangke na sa kasalukuyan ay nasa Los Angeles, California, USA. Ayon sa kalihim, kailangang humarap ni Maglangke sa opisyal na investigasyon sa bansa dahil nadawit ang pangalan niya sa umano'y maanomalyang flood control projects. Sa privilege speech ni Senator Ping Lacson kamakailan, pinangalanan nito ang labor attaché na may koneksyon umano sa MBB Global Properties Incorporated na sangkot raw sa mga tinaguriang ghost flood control projects. Nilinaw ng DMW Secretary na walang parusang ipinapataw kay Maglangke, subalit mahalaga raw na sa mismo ang makasagot sa mga tanong hindi lamang ng ahensya kundi pati na rin ng iba pang investigasyon ukol sa isyu ng katiwalian. Mabilis raw na umaksyon ng DMW alinsunod sa pagtalima sa accountability at transparency batay sa inilabas sa Executive Order 94 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isinusulong ang transparency at accountability sa pamahalaan. Nauna nang ibinunyag ng Senate Blue Ribbon Committee Chair ang koneksyon umano ni Macy Monique Maglangke sa MBB Global Properties na sangkot raw sa mga maanomalyang proyekto kontra baha. Sa General Information Sheet ng kumpanya, si Maglangke ang tumatayong presidente, Corporate Secretary si Sunshine Bernardo at Treasurer naman si Fatima Gay Bonoan de la Cruz. Anak sila ni Candaba Mayor Rene Maglangke, dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo at dating DPWH Secretary Manuel Bonoan. Paglilinaw ni Kakdak na ang recall order ay para matiyak ang karapatan ni Maglangke sa due process. Nangako rin ng opisyal na makikipagtulungan ng DMW sa anumang investigasyon kasabay ng pagpapalakas sa mga altuntunin laban sa paglabag sa batas ng kanilang hanay. Binigyang diin niya rin na mahalagang mapanatili ang tiwala upang mapangalagaan ng mga overseas Filipino workers o OFWs na umaasa sa mga labor officials sa ibayong dagat para sa kanilang kapakanan at kinakailangang suporta. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Inilunsad ng Malacanang ang isang bagong fact-finding body na tututok sa mga umunay irregularidad sa mga infrastructure project ng gobyerno. Layo nitong mapanagot ang mga sangkot sa anomalya, partikular na sa mga flood control project. Magbabalita si Raymond Tasoy. Habang milyong-milyong Pilipino ang paulit-ulit na binabaha, bilyon-bilyong pondo naman ang umano'y patuloy na nilulustay sa mga proyektong dapat sana'y pumoprotekta sa kanila. Kaya naman sa bisa ng Executive Order 94, inulunsad ni President Ferdinand Marcos Jr. ang isang Independent Commission for Infrastructure o ICI. Isa itong fact-finding body na tututok at bubusisi sa mga irregularidad sa flood control at iba pang infrastructure project na pinapondohan ng gobyerno. Bubuuin ng komisyon ng isang chairperson at 2 miyembro kasama ang isang executive director na tatayong undersecretary at isang secretariat para sa administrative at technical support. Ayon sa Malacanang, iaanunsyo sa lalong madaling panahon ng mga opisyal na mamumuno sa ICI. Layo nitong mapanagot ang mga tiwali na nagpapahina sa tiwala at itinuturing na banta sa kaligtasan ng publiko. Kabilang sa mga kapangyarihan ng komisyon ng mag-imbestiga, mangalap ng ebidensya at mag-issue ng subpoena. May kapangyarihan din silang magrekomenda ng kasong kriminal, administratibo o sibil sa Department of Justice o DOJ, Ombudsman at Civil Service Commission. Kasama na rito ang pagrekomenda ng asset freeze, hold departure order at preventive suspension kung kinakailangan. Prioridad ng ICI ang flood control projects na isinagawa sa nakalipas sa 10 taon na madalas nababatikos dahil sa delay, substandard at misuse of funds. Magbibigay ng monthly report ang ICI sa Office of the President at ilalathala ang kanilang mga accomplishment. Mananatili itong operational hanggang makumpleto ang mandato o ipawalang bisa ng Pangulo. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Binatikos ni Senator Risa Ontiveros ang plano ng China na magtayo ng Marine Nature Reserve sa Bajo de Masinloc na aniyay desperadong hakbang para gawing permanente ang pananatili nila sa teritoryo ng Pilipinas.
Nanawagan siya sa palasyo na agad kumilos para matigil ang anumang pagtatangkang bawiin ng yamang dagat na matagal na pinagkukunan ng kabuhayan ng mga Pilipinong mangingisda. Ang buong detalye sa report ni Bryce Oracion. Nanawagan si Senator Risa Hontiveros sa Malacanang na agad ipatawag ang ambasador ng China at igiit na itigil ang anumang plano ng Beijing na magtayo ng tinatawag na Marine Nature Reserve sa Bajo de Masinloc sa Zambales. Aniya, desperado at iligal ang naturang hakbang na layong gawing permanente ang pananatili ng China sa teritoryo ng Pilipinas. Isa raw malaking kabalintunaan ng plano ng Beijing na magtayo ng Nature Reserve dahil ilang ulit na umanong winasak ng China ang marine ecosystem para makapagtayo ng artificial islands at military facilities. Binigyang diin din ng mambabatas na sa loob ng maraming henerasyon, umaasa ang mga Pilipinong mangingisda sa yamang dagat ng Bajo de Masinloc pero ngayon ay hindi na sila makalapit dahil sa presensya ng China. Kaugnay nito, inihain niya ang proposed Senate Resolution No. 85 na nananawagan sa Malacanang na obligahin ng China na magbayad ng mahigit 300 billion pesos bilang reparasyon o danyos sa pinsalang idinulot nito sa likas na yaman ng bansa. Dapat umanong aksyonan agad ito ng palasyo alang-alang sa mangingisda. Aniya, kailangang tiyakin ng pamahalaan na mananatili silang may access sa kanilang traditional fishing grounds. Mainam rin daw kung mas palalakasin ang presensya ng mga otoridad na nagpapatrolya sa karagatan. Sa ganitong paraan, mababantayan ng husto ang galaw ng mga Chinese vessel at may suportang nakaabang para sa mga bangkang pangisda ng Pilipinas. Ipinaalala rin ni Hontiveros ang 2016 arbitral ruling na nagpapatibay sa karapatan ng Pilipinas sa loob ng Exclusive Economic Zone at hinamon ng Pangulo na panindigan ang pangako nitong hindi isusuko ang teritoryo ng bansa. Kasama si Karen Morillo, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Nakatakdang iproklama ng COMELEC ang karagdagang party list group sa September 18 na uupo sa House of Representatives para makumpleto ang 20% alokasyon para sa party list sector na nakasaad sa konstitusyon. Naritong report. Nakatakda umanong iproklama ng Commission on Elections o COMELEC ang ika-64 na party list representative sa darating na Huwebes, September 18. Ayon kay COMELEC Chairperson Attorney George Garcia, nakapaghain na ng rekomendasyon ang Law Department at Supervisory Group ng National Board of Canvassers para may proklama na ang 64th party list nominee sa lalong madaling panahon. Nauna nang sinabi ng COMELEC na hindi naaayon sa saligang batas ang kasalukuyang 63 party list seats sa mababang kapulungan. Nakasaad sa konstitusyon na 20% ng komposisyon ng Kamara de Representantes ay dapat mula sa party list sector. Hindi raw kaagad na atukoy ang panibagong party list group dahil hinintay pang maisapinal ang ruling hinggil sa naturang usapin ng Duterte Youth. Inaasang lalabas raw ang desisyon ukol dito sa huling araw ng Setyembre. Matatanda ang kanselado na ang registration ng Duterte Youth Party List na dapat sana'y may 3 pwesto sa Kongreso matapos manalo sa halalan. Subalit inireklamo ito ng ilang grupo dahil sa umunoy misrepresentation. Samantala, lumapit na rin sa Korte Suprema ang Duterte Youth upang pigilan ng COMELEC na ipatupad ang naging ruling nito. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Magandang balita po mga kabalen, inilunsad na ng pamahalaan ng nationwide emergency hotline na 911. Ito na ang central number para sa pulis, bumbero, medical rescue at disaster response. Libre po ito mga kabalen at pwede nang matawagan gamit ang landline o cellphone. Para sa buong detalye panoorin ang report ni Raymond Tasoy. Sa panahon ng sunog, aksidente o anumang trahedyang kailangan ng agarang tugon, isang numero na lang ang dapat tandaan ng bawat Pilipino, ang 911. Nitong Huwebes, September 11, opisyal nang inilunsad ng pamahalaan ng naturang nationwide emergency hotline para sa mas mabilis at maayos na pagtugon sa mga insidente saan mang panig ng bansa. Ayon kay Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla, papalitan ng 911 ang iba't ibang local emergency numbers na nagdudulot ng kalituhan sa publiko. Ngayon, isang tawag lang sa 911, konektado ka na sa mga responder mula sa pulisya,
bumbero, medical rescue at iba pang disaster response units. Libre ang pagtawag sa 911 gamit ang landline o cellphone, kaya't masisiguro ang access maging sa malayong komunidad. Inaasahan namang madaragdagan pa ang bilang ng mga operator sa susunod na 120 days upang tugunan ng mga tatawag sa hotline. Katuwang sa proyektong ito ang Bureau of Fire Protection, PLDT, at ang Next Generation Advance o NGA 911 Philippines. Gumagamit ito ng makabagong teknolohiya tulad ng GPS tracking at real-time voice, text, and video transmission para sa mas episyente at mas matibay na public safety response. Samantala, binalaan ni Remulla ang mga magtatangkang tumawag para manloko o mag-prank call. Aniya, agad na ibablock ang kanilang numero at posibleng hindi na sila sagutin sakali magkaroon sila ng totoong emergency. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Paalala pong muli ngayong operational ng 911, huwag po nating gawing katuwaan ang pagtawag sa nasabing hotline para matiyak na laging bukas ang linya para sa mga tunay na nangangailangan. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagpulo ang DOTR at City of San Fernando LGU para sa konstruksyon ng mga istruktura na bahagi ng North-South Commuter Railway na daraan sa syudad. Tiniyak ng kagawaran na prioridad ang kapakanan ng mamamayan ng bawat yugto ng proyekto. Naritong report. Nagpulong ang City Government of San Fernando at mga opisyal ng Department of Transportation o DOTR hinggil sa daraanan ng North-South Commuter Railway o NSCR sa syudad nitong Huwebes, September 11. Dumalo sa meeting sina City Mayor Vilma Balyacaluwag kasama ang opisyal ng City Engineering, City Planning at Local Housing Office. Kasama rin sa pulong ang mga opisyal ng San Fernando Electric Light and Power Company Incorporated o SFILAPCO sa pangunguna ni Lito Manuntag. Tinalakay sa consultative meeting ang nakatakdang pagtatayo ng Extra Dose Bridge na bahagi ng railway system project sa MacArthur Highway. Pinasalamatan naman ni DOTR Right-of-Way and Site Acquisition Assistant Secretary IC Calagwas ang kinalabasan ng pulong na anyay magreresulta sa maayos sa implementasyon ng construction works ng tulay sa may bahagi ng Barangay Dolores at San Agustin. Tiniyak din ng LGU, DOTR at ng contractor ang close coordination para sa mga posibleng epekto ng isasagawang proyekto na sisimulan sa Oktubre. Samantala, ininspeksyon na rin ni Calagwas ang demolisyon ng mga nabayarang lote at istruktura sa syudad para sa right-of-way ng NSCR. Bahagi raw ito ng pagtiyak na protektado ang kapakanan ng mga residente habang ipinatutupad ang proyekto na inaasahang magbubunga ng mabilis sa biyahe at kaunlaran sa bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Namahagi ng kalabaw at upang kagamitang pansaka ang DSWD sa Aito Community sa Kapas, Tarlac. Bahagi raw ito ng mga akbang upang hindi na sila lumuwas pa sa ilang bayan at syudad para mamalimos lalo na tuwing Kapaskuhan. Narito ang report ni Jody Mercado. Aabot sa 521 pamilya sa komunidad ng mga Indigenous Peoples o IPs sa Barangay Maruglo, Kapas, Tarlac ang tumanggap ng gamit pansaka mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ito'y sa ilalim ng kanilang pag-abot program, lalayong gawing panatag ang pamumuhay ng mga katutubong Aita. Paraan din umano ito upang hindi na sila lumuwas sa iba't ibang mga bayan at syudad para mamalimos lalo na sa Christmas season. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, layunin din itong magbigay ng short at long-term interventions para sa mga families and individuals in street situations o FISS upang matulungan silang makaalis sa kalsada at magkaroon ng mas maayos, marangal at pangmatagalang pamumuhay. Sa State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., binigyang diin nito ang pakikipag-ugnayan sa mga FISS,
nakabilang sa mga pinakabulnerable at nangangailangan ng agarang suporta. Nitong nakarang taon, nakaabot ang programang ito sa mga IP sector tulad ng mga katatubong aita ng Barangay Maruglo na nagtungo sa Kamaynilaan upang mamalimos sa holiday season. Kaagad raw silang ibinalik sa nasabing komunidad at sa pamamagitan ng pag-abot program ay binigyan ng mga ito ng mga kalabaw para sa kanilang pagsasaka. Kasama si Pag-abot Director Marilyn Moral, itinurn over ng kalihim ang mahigit 50 kalabaw na dagdag sa naunang 71 na ibinigay noong pang 2024. Samantala, bukod sa mga na-rescue, napag-alaman ng ahensya na mahigit 500 Aita household sa Barangay Maruglo ay mga magsasaka. Kaya naman sa tulong ng Kapit-Bisig laban sa kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o Kalahi SIDS, inorganisa ang komunidad upang makubuo ang mga ito ng proyekto. Sa pinagsamang pag-abot program at Kalahi SIDS, karagdagang farm tools din ang ipinamahagi sa mga benepisyaryo. Kasama rito ang 10 hand tractors with trailers, 9 na mini tiller cultivators, 10 grass cutters, 10 water pumps, 33 knapsack sprayers, 6 na power sprayers, 4 na mini pallet threshers at 3 rice mills. Bahagi raw ang ipinamigay na ayuda sa tungkulin ng DSWD na magpatupad ng mga paraan upang palakasin ang kakayanan ng IP sector. Tuloy-tuloy naman ang koordinasyon sa Kapas LGU para masubaybayan ang kaunlaran ng nasabing Aita community. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isang paaralan sa Santa Rita, Pampanga naging benepisyaryo ng Laos Group of Companies o LGC para sa Year 2 ng kanilang Extras Challenge. Bunga ito ng isang buwang pangongolekta at pagsisegregate ng recyclable materials na masugid na ginawa ng LGC employees. Magbabalita si Lizen Morten. Grade 10 student sa San Basilio National High School si Aaron Lee Rosel. At bilang leader ng student government sa naturang paaralan, hindi raw lingid sa kanya ang kadalasang suliranin ng mga public school sa ating bansa. Alam naman po natin kapag nasa public school po tayo, minsan yung mga necessities po talaga ay minsan ay nagkukulang. One of our big problems po talaga minsan po sa mga public school ay ang kalinisan. Ito raw ang nais lutasin ng Laos Group of Companies o LGC sa ikalawang taon ng kanilang Extras Challenge. Isa itong Segregate and Donate campaign na naglalayong humikayat sa mga empleyado ng LGC na mag-segregate ng recyclable materials at ipantulong ang mga proceeds nito sa isang benepisyaryong paaralan. Ayon sa HR Director ng LGC na si Jovi Pasco, napagpasyahan nilang i-adapt ang San Basilio National High School ngayong taon bilang benepisyaryo ng naturang programa upang maipasa rin ang disiplina ng waste management maging sa mga mag-aaral dito. This is the first year that we are adapting a school and teaching our students and faculties about solid waste management program. We actually want our students to learn how simple changes in their behavior would make a big impact in terms of community development. Nitong Biyernes, September 12, na-turn over na ng LGC ang cleanliness at hygiene package sa paaralang pinapasukan ni Rosel. Kabilang dito ang bagong gawang palikuran na may wash area at 25 gallons ng hand soap. Bahagi rin ng donasyon ng isang recycling bin na idinisenyo bilang basketball ring para maingganyo ang mga mag-aaral sa wastong segregation at pagtatapon ng solid waste materials. Yung school po natin ay yung second po nating tahanan or pangalawang tahanan. Yung teachers po talaga here sa San Basilio National High School, hindi lang po learning or academics yung ini-instill po nila sa mga students. Of course, very important po yung values o kung paano po kumikilos ang isang bata. And I'm proud to say po na here sa San Basilio National High School, hindi lang po matatalino ang mga estudyante dito, kundi disiplinado din po. And sana with these given projects, mas maging disiplinado pa po sila. Laking pasasalamat naman ni Principal Ryan Atun sa Laos Group of Companies. Aniya, malaking tulong ito, lalo't maituturing na populated school ang kanilang paaralan. Lalong-lalo na kapag ang school mo ay nasa medium or large school,
natural, marami pong estudyante nito na gumagamit ng canteen waste. Dagdag pa ng punong guro, oras na makaugalian na ng mga estudyante ang tamang waste segregation at disposal, hindi lamang ang paaralan ang makikinabang dito. Malaking tulong po ito, hindi lang po dito sa school, kundi sa buong komunidad. Tulad po ng natuto ng mga estudyante kung paano bawasan, kung paano i-manage ang kanilang basura, malalaman din nila kung paano ito gamitin o i-recycle yung mga basura na pwedeng gamitin. Kapwa layunin ng San Basilio National High School at Laos Group of Companies na itanim sa isipan ng mga mag-aaral ang kahalagahan ng disiplina, kalinisan at pangangalaga sa kapaligiran, sa loob man o labas ng paaralan o sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Lizan Morten, CLTV 36 News. Hindi na raw isasama ng Department of Health o DOH sa zero balance billing policy ng pamahalaan ang mga motoristang lalabag sa batas trapiko. Ayon kay Health Secretary Dr. Teodoro Herbosa, bahagi ito na pinaigting na kampanya ng DOH para sa road safety. Inihayag niya ito sa kasabay ng pagdating ni Jean Todd, ang Special Envoy ng United Nations Secretary General para sa road safety. Paliwanag ng kalihim, ang mga lumalabag sa basic road safety guidelines ay hindi makikinabang sa libreng hospitalization program sa mga pampublikong ospital. Bagamat hindi pa tinukoy kung kailan ipapatupad ang panununtunan, tiniyak ni Herbosa na ipapaabot ito sa lahat ng public hospitals. Paglilinaw ng opisyal, hindi nila tinatanggihan ang pagbibigay ng serbisyong medikal. Gayunpaman, sisingilin ng lumalabag sa batas, trapiko, sa oras na sila ay ma-discharge sa pagamutan. Samantala, mananatiling kabilang sa zero balance billing policy ang mga inosenteng biktima ng road crash at mga nasugatan na walang kasalanan sa insidente. Bahagi ang hangaring ito sa pinaigting na road safety campaign ng DOH dahil natin nanguna ang mga road crash na dahilan ng pagkamatay sa bansa. Batay sa datos, umaabot sa 12,000 na Pilipino ang nasasawi taon-taon, habang nasa 37,000 katao naman ang sugatan sa mga road crash itong 2024. Umaasa ang DOH sa pamamagitan ng akbang na ito, may hikayat ng mga motorista na mahigpit na sumunod sa mga batas trapiko ng bansa. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Tampok ang buhay at kabayanihan ng Fernandinang si Nicolasa Deirit Pandillo sa isang storytelling activity na sinagawa sa Santugan ni Kulturang Kapampangan o SKK sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. Aabot sa 100 na mag-aaral mula sa Early Childhood Care and Development o ECCD o daycare ang lumahok sa makabuluhang aktibidad. Hinati sa 4 na batch ang storytelling kung saan nakasama rin ang mga magulang at guro ng mga bata. Ayon sa City Gender and Development o GAD na siyang nanguna sa programa, lain nitong ipakilala si Nicolasa Deirit sa murang edad ng mga kabataan upang maunawaan nila ang kanyang mahalagang papel bilang nurse at bayani noong panahon ng revolusyon. Ang aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng Women's Week kung saan ginugunita ang 151st na karawan ni Nicolasa ngayong taon. Sa pamamagitan ng ganitong programa na ipapakita sa mga kabataan ang kahalagahan ng kasaysayan at kulturang Kapampangan. Namin na magkaroon ng storytelling sa mga estudyante ng ECCD o yung mga daycare students natin at ang mga storytellers ay mga teachers nila. So dito pa lang no, sa murang edad, maipapaunawa na natin sa mga bata, sa mga anak natin, sino si Nicolasa, ano ang kanyang naging role. Ito po, maganda po kasi na balik-aralan natin yung ating history, kung ano po ang naging kasaysayan ni Nicolasa Deirit, ano ang kontribusyon ng mga kababaihan noong mga panahon na yon. So pagka po binalikan natin yon, pwedeng matimo sa ating mga puso, sa ating pagkatao, may mga pwedeng gawin ang kababaihan sa present times. Hindi ba? Hindi lang tayo simpleng may bahay, tayo ay mayroong pananagutan sa ating kapwa, pagmamahal sa ating kapwa, pagmamahal sa ating bayan.
Makikipagtagisan si Filipino pole vaulter EJ Obiena sa mahigit 2,000 atleta mula sa iba't ibang bansa sa World Athletics Championships sa gaganapin sa Tokyo, Japan mula September 13 hanggang 21, kung saan tampok ang pinakamauhusay na manlalaro. Narito po ang report. Mahigit 2,200 na atleta mula sa iba't ibang bansa ang sasabak sa World Athletics Championships na gaganapin sa National Stadium, Tokyo, Japan sa September 13 hanggang September 21. Kabilang sa mga makikipagtagisan ng galing ang pambato ng Pilipinas na si EJ Obiena na lalaban sa men's pole vault. Kabilang si Obiena sa 28 entries para sa kanyang event. Kasalukuyan siyang nasa rank world number 7 at hawak ang Asian Championships record na 5.90 meters. Sa mga nakalipas na buwan, nakapagtala ang Pinoy Pride ng season best na 5.80 meters mula sa iba't ibang international meets tulad ng Orlen Copernicus Cup sa Poland, Patafa Pole Vault Challenge sa Manila at Meeting Madrid sa Spain. Bagamat nagtapos lamang ng bronze medal finish sa Beijing Continental Tour nitong linggo, September 7, nananatiling positibo si Obiena. Ayon sa kanya, hindi man ito ang resulta na kanyang inaasahan, mahalaga pa rin ang mga natutunan upang makapaghanda sa matitinding laban. Bukod sa World Championship sa Tokyo, abala rin sa Obiena sa paghahanda para sa atletang Ayala World Pole Vault Challenge na nakatakdang ganapin sa Ayala Triangle Gardens, Makati City sa September 20 at 21. Tampok dito ang ilan sa mga pinakamahuhusay na pole vaulters sa buong mundo gaya ni na World number 5 Ersu Sasma ng Turkey at World number 6 Menno Vloon ng Netherlands. Kapwa silang may season best na 5.92 meters. Kaya Makapinlak, CLTV 36 Sports News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po and happy weekend.